Nakakapagod mag-antay sa walang kasiguraduhan. Mabuti nang pahalagahan kung ano lang yung nandyan at ituloy lang ang buhay. Kahit anong gawin mong kabutihan, kung hindi ka pinapahalagahan, kahit gaano mo pa siya kamahal, mas nanaisin mo na lang na masaktan at siya ay bitawan. Kaysa manatili kang alam mong hindi ikaw ang dahilan ng kanyang kaligayahan at ipaparamdam sa'yo na ikaw ay balakid sa kanyang buhay. Mas pipiliin mong tawirin ang landas ng kalungkutan at kasakitan at umaasang malalagpasan mo rin ang dilim ng iyong tinatahak patungo sa landas ng bagong daan, patungo sa landas na iyong pinapangarap. Masaya, tahimik, punong-puno ng pag-asa at tunay na pag-ibig ang iyong madarama.